Hello guys! Welcome back sa ating Vlogmas Day 2. So, hello guys! Nandito tayo sa aming classroom ngayon. And busy ang lahat sa pag-review for college entrance examination dito sa amin. So, ito yung mga ganap. Wait guys, I will show to you them. Wait. So guys, ito sila. Panoorin nyo sila guys. Ito sila mag-study and preparation for entrance examination. Kasi importante ang college degree. So yan. And isa ako dun. So, ito na, panoorin nyo. So, ayan sila guys. Marami sila guys. CJ yan. Si CJ lumingon dito guys. Ayan. Ito si Mitsidel. Si CJ. Katabi ni CJ. Si Erica. Si Lian yung ito. Si Lian yan. Si Raymark yan. Si Raymark. And yung nasa ito si Miguelito. Utahot. And nagre-review din siya ng biology. And yung nasa likod niyan, katabi niya, yan yung mga taong, sila yung mga kaklase ko na hindi nag-take na entrance examination. And dito si Aryan, phone lang gamit niya sa pag-review. So yan. And ito, one-on-one, interview with our teacher. May sila, one-on-one review. So yan. And dito, review. So yan. Update ko na lang kayo mamaya guys. So guys, lalabas muna tayo sa aming classroom. Dyan lang sa may corridor namin. So, kasi naboboard ako. So, lalabas ko muna kayo. Let's go. Samahan niyo ko. Kasi, kailangan ko rin ipahinga yung utak sa pag-review. And sila nagre-review pa rin. So, ayan sila guys. Yun. Wala pa rin katapos ang pag-review. I will take you there, guys. Cha. So, ayan guys, nandito kayo sa aming corridor. Chun. So, ayan. Ito yung makikita nyo dito sa aming labas. Yung kabilang building dito, guys. And ayan, kabilang building. Diyan, ito yung classroom namin. Dito may hagdanan din. But actually dito yung pa-entrance and exit namin na daan. Diyan. So ayan. So yun lang guys. Kasi mahangin dito. So ayan, kasi mahangin dito. Gusto kong dito. Pero mainit din minsan. So yan. Ito lang yung corridor namin. Tsaka guys, may mangga dito. Puno ng mangga. So, ayan.
Dyan, may hagdanan din dyan. Paibaba. And then, yan. May mga tanim-tanim. And balik na tayo sa classroom, guys. So, hello guys, kakatapos lang ng aming klase and half day. And papauwi na ako sa bahay namin ngayon. And sobrang init guys, I cannot handle it anymore. Sobrang init, but update ko lang kayo pag nasa bahay na ako ha. So, yan. Diyan na nga nagtatapos ang ating Vlogmas Day 2 and I hope nag-enjoy kayo sa panonood. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel at i-click yung notification bell para updated ka sa aking almost everyday upload. And let's be friends on my social media accounts na aking ilalagay sa description box. And yun nga, maraming salamat sa panonood. I hope to see you on my next vlog guys. Bye!